Naghahanap ako ng pwedeng puntahan na falls sa mga Tarong Pangasinan nang makita ko to. So agad akong nag-search sa Google Maps kung saan ang way papunta dito. Ang Timagyug Falls ay makikita sa boundary ng Kamiling Tarlac at ng mga Tarong Pangasinan. Kinaumagahan, agad akong nagbiyahe papuntang Kamiling Tarlac galing ng Santa Barbara, Pangasinan. Sa bungad pa lang ng bundok, may mga nakabang na para maningil ng environmental fee na 20 pesos kada isang tao. Timagyug Falls. Okay, so what's up guys? So dito tayo ngayon sa may Tarlac, dito sa may Kamiling. At ngayon nga po ay pupunta tayo ng Timagyug Falls. So kasama natin si, ano pangalan mo boss? Richard po. Ha? Richard. Okay, so ayan, so kasama natin si Richard. So kanina po kasi pumunta ako sa may Duwag. So nagkape lang ako doon, tapos nag-picture ng konti, then video. Tapos nagganap ako dito sa may Kamiling ng pwedeng mag-tour guide sa akin papunta sa mga falls dito. So yun nga, nakita ko nga si Richard. Malapit lang din siya doon sa may Duwag, yung Kapyan. Kapyan ba yung pangalan nun? Okay. Kapyan, yan. So hanapin nyo na lang doon si Richard kung sakaling magpapa-tour guide kayo. Yan, yung tour guide fee naman nila dito is 500 lang naman. Good for 5 person. Yan, good for 5 tao yan. Okay, so nakakausap naman. Kayo kung mag-isa lang naman kayo, pwede naman, yan. So samahan nyo ako hanggang papunta doon. Okay, so yun lang. Yan. Hindi naging madali para sa akin ang pagpunta doon. Dahil nga sa talhib, mga bato, pataas at pababang akyatan ang pagdadaanan para lang makapunta sa falls. Ilang minuto pa lang yung nilalakad namin pero pinagpapawisan na ako. Wala pa sa kalahati ang nilalakad namin, pero ito na agad ang bubunot sa akin. Okay, so ano pala ito? Alam ko pupunta na sa Madlang. Ano po yung Timagyug? Okay, so yun. So yun nga guys. Papawisan ako. So itong part na to, ito yung dadaanan natin papunta doon. Okay, so ito yung dadaanan namin papunta doon sa may Timagyug. Okay? So yung mga bato na yan. Yung mga bato na yan yung dadaanan. Ayan. So itong mga bato na to, ito yung pagdadaanan natin mamaya. Okay? Okay, so yun. So kapag wala kayong tour guide, mga idol, pagdadaanan nyo dito mga talahib. Yan. So dapat may tour guide kayo. Okay. Isa sa magiging challenge dito ay ang mga bato, mga punong nakatumba at madulas na daan na aakyatin mo makapunta ka lang sa falls. Pero ingat lang, dahil sa gilid na dadaanan mo ay pwede kang mahulog sa bangin. Pero sulit naman ang pagod kapag andun ka na sa falls. Sabi ni Kuya, tinawag daw natin Timagyug ang falls na ito dahil daw kapag malakas ang hangin, ang tunog ng agos ng tubig naririnig sa kanilang lugar at sa mga kabahayan. Okay, so yun guys, nandito na tayo sa may Timagyug. Okay, so sa loob ng 40 to isang oras, 40 minutes hanggang isang oras na paglalakad, so nakapunta din tayo dito. Okay, sulit guys ang ibaba nyo sa magiging tour guide nyo, kasi ito naman yung makikita nyo dito. Yan, so ang linaw ng tubig dito, yung tubig na bumabagsak dyan, pwede rin daw inumin. Susubukan natin. Okay, so bigyan natin bago si Kuya. Okay, yan, so check natin. Mas masarap pa daw yung tubig na andito kasi yung laman ng tubig na ininom ko. So subukan natin kung totoo ba yung sinasabi ni Kuya. Yan, subukan siya. Yan, yan. Sige, tikman natin kung totoo ba yung sinasabi ni Kuya. Sigurado ka, di ako magtatay dito ah. Hindi kuya. Oo nga, lasang lasang mineral. Oo, lamig ng tubig dito.
truck. Yan. Tulad mo baliling ay isang mutya, upelas na kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan, tulad mo ay gintong kumikinang. Yes man! At ako baliling ay isang dugha, langit kang iabot, ako'y lupa, at sa'yo'y nagmahal ka ng wagas. Kahit magkaiba ating landas, oh, kung ikaw baliling ang mawala, kung ikaw baliling